Hi guys, thanks for watching my channel. Today, I'm going to show you how to make a Filipino leche flan. I have two versions of leche flan. One is using steamer and the other one is using the oven. Ito ang mga kailangan natin gamitin para sa ating leche flan: egg yolks, vanilla extract, sugar, condensed milk, and evaporated milk. Next steps, paghiwalayan lang natin yung egg yolk tsaka white egg kasi yung egg yolk lang ang kailangan natin. I-mix mo lang siya ng i-mix, tapos ilagay mo na ang condensed milk. Mix mo na rin siya ulit, kasunod niyan ang evaporated milk. Mix ka lang ng mix. Next is lagyan natin ng sugar ang leche flan molder natin. Tansyahin nyo lang or 3 tablespoon na sugar. Huwag yung hayaang masunog yung sugar or caramel para hindi siya mapait. Next is mag-init tayo ng tubig. Pakuluin muna natin yung tubig. Habang nagpapakulo tayo, ilipat muna natin yung ingredients natin sa ating molder. Kung gusto nyo takpan ng aluminum foil, pwede kayong gumamit nito, or kung ayaw nyo naman, pwede ring wala din. Kahit anong gamit nyo na pwede nyong pagpatungan ng molder nyo, pwede nyong gamitin. Gumamit ng toothpick para malaman nyo kung ito'y luto na. I-preheat nyo lang ang oven nyo ng hanggang 370 degree. Ilagay yung molder sa pan at lagyan ng mainit na tubig. Ipasok sa oven at lutuin ng mga 50 to 55 minutes. Palamigin nyo muna bago nyo ilipat sa plate. Taran! This is our leche flan! Hey guys, if you made your own leche flan, let me know in the comments below. Thanks for watching guys. If you like this video, please subscribe to the channel. See you next time.